iso ng baburayan para iso ng babu salam aya sala pintuan ng sala okay pero itong pag-aaral sa kaalaman ito talaga yung daan patungo sa paraiso Walay. totoo yan man tariqan tariq daan yaltamisu fihi ilma al-ilma huna maqsud al ilmu shar'i sahhalallahu bihi Tarikan ilal na. Padadaliin sa kanya ng Allah subhanahu wa taala ang daan tungo sa paraiso. Wala, wala, wala Ito talaga ang anong sa paraiso. Kasi, sa sambahin natin ng Allah subhanahu wa taala hindi mo pwede sambahin siya na wala kang kaalaman. Abdul Aziz, ikaw pumasok ka sa Islam. Kung hindi ka nag-aral sa bata, hindi ka nag-aral dito sa mga pinag-aaralan ninyo, paano mo sasambayin mo alap, ang Allah? Paano mo malalaman ng mga hadith ng propeta? Ang fiqh, di ba? Kaya, wallahi, tama yung sinabi ni, sa, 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 sa kitab ni Mukhari, al-ilmu, ito ang lagi niyong tandaan, mga kapatid, sa Islam. Nakalab na yun, Ismail? Okay. Al-ilmu, al amal Bab al-ilmu qabla al-amal. May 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 chapter na kabanata sa kitab ni Bukhari na una ang kaalaman bago ang gawa. At yan ang Islam. Bakit? Tayo, nandoon tayo sa waja'alna kum umata wasata. Nilikha tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na nilagay doon sa umanawasat sa gitna ng mga Hudyo at mga Kristiyano. Ang mga Hudyo, alam nila ang katotohanan na ipinadala sa kanila si Propeta Musa. Alam nila ang patungkol sa Allah, patungkol sa paraiso, pero alam nila ang katotohanan, pero tinalikuran nila. At hindi nila pinaniwalaan. At hindi nila ginawa. Ang mga Kristiyano naman, wala silang alam sa mga bagay gawa ng gawa. Sunod-sunuran lang. Bakit nyo yung ginagawa? Wala kasi nakagis na namin yung mga ninuno namin. Tapos ito ang ginagawa nila na may mga pistahan. Tapos ito, nag-aalay kami dito sa mga santo-santo. Bakit? Anong ba Wala lang. Ganun lang. Nakagis na namin. Sim-sim, sawa-sawa. Kahit basig dili mo na buhato na magabaan ka sa, sa kuan sa mga ninuno ni mo na wakamagbuhat anak. O, oh, kamurka nga ako na may kadinga pangulo lang sa pangulo ng mga lakosera. Hindi. Sa Islam, ang mga Muslim, sa gitna. Kailangan may kaalaman. Ang mga Hudyo, may kaalaman sila. Pero hindi nila sinasagawa. Ang mga Muslim, kailangan magkaroon ka ng kaalaman. Gagawin mo, katulad ng paggawa ng mga Kristiyano, na sunod ng sunod na wala silang kaalaman. Kaya ang Muslim, may kaalaman at gawa. Hindi pwede na may kaalaman na walang gawa. gawa. At hindi ka rin pwedeng gumawa-gawa na mafi ilm. Anta mafi-ma'lum. Wenro, ana mafi-ro, ina sida-sida. La, nabga kida. Mafi sida-sida. At tarikul mustaqim. Sabi ni Jesus Kristo, Wa inna Allah rabbih wa rabbukum wa hadha siratum mustaqim. Allahu Akbar. Kapatid, kababayan na kristyano na nakikinig, pakinggan mo ang sinabi ni Jesus Christo kung mahal mo siya. Sabi niya, siya ang Allah ang aking Panginoon at Panginoon ninyo at ito ang daan na matuwid, na totoong daan sa tunay na nag-isang Diyos. Doon siya ano, may nag-comment doon siya, nung yung mga nagbalik Islam nung last Friday. Ala, naniwala kayo diyan sa nagtuturo na yan na naligaw na kayo mga mga ulo, ut, ano ba, mamarami siyang sinabi, hindi ko na masyadong pinansin. Okay. Utu-utu kayo, maniwala kayo diyan sinungaling yan. Hindi <laughs> yan totoo yung mga pinagsasabi niya. So, astagfirullah. mahirap lang kung makipag-debate ka na wala rin pupuntahan yun eh. Pero, ang sa atin lang mga Muslim magpahayag iparating si Allah ang magagabay sa sinumang naisin niyang gabayan. Diba? Baro? Hmm? Oh, kofar yun. Kafir siya, ganun. Ganun naman yun eh. Oh, yung siya mga nagbalik Islam nung last, ano, so 20, 27. Oh, sa comment lang yun. Normal lang yun. So, siyempre, pag ikaw kristyano ka at ikaw yung nandun na wala ka pang kaalaman, ay, o nga na, loko tayo nitong si ustad. <laughs> Sinong gusto ng paraiso? Lahat nagsabi, paraiso. Hmm. Sinong Muslim <laughs> Yung iba hindi na nagtataasan. Oo. Wala, ito to. Ang daan tungo sa paraiso ay dapat natin malaman paano sambahin ang Allah. At ito ang dahilan kung bakit tayo nag-aaral, lalong-lalo na sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil kung hindi, maliligaw tayo. Kasi susundan ng tao ang kanyang sarili. Mahirap pag sinundan mo ang sarili mo, kapatid na Ayman. Anong tanong mo? Doon sa ano nang ni ano ni Mufti Mink. Ah, si Mufti Mink. O, oh, kumusta si Mufti Mink? O, oh, anong sabi niya doon? Hindi ko masyadong ano, pero meron lang nagsabi sa uh, bakit daw niya ina-allowed yun. Alam nyo, si Mufti Ming Tao, isa siyang scholar, maalam siya. Ano ang akida niya, ano yung tinuturo niya na Quran at saka hadith na totoo, kunin mo. Kung ito'y galing sa Allah, Quran at saka hadith.

kaya nga tayo nag-aaral eh. Kaya nga tayo nag-aaral pala matuklasan at matutuhanan. Kung yan ang, si, yan ang mufti na yan, na yan yung mga salita niya, na taliwas doon sa turo ni Propeta Muhammad, at hindi ba katusunan, hindi ko susundin. Mga kapatid, ang susundan natin si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, kung paano niya ipinamalas, paano niya isinabuhay, ano ang kanyang pinag-iwanan at ano ang kanyang turo. Ito eh, suna. Ito, dito natin matutuklasan. At marami pa sa kaalaman. Kung ang isang ustad, kung ang isang ulama, kung sino ang kahit sino mga tao na maalam pa na maalam. Pero kung may gagawin siya na katuruan, na alam mo na salungat sa turo ni Propeta Muhammad, wag mo kunin. Tao lang naman yan eh. Bakit? Ikaw ba si Propeta Muhammad? Kung si Propeta Muhammad, kung yun ang turo niya, susudin ko dahil perfecto ang turo ni Propeta Muhammad at pipiliin ko pa kung ano yung mga itinuro at mga salita ni Propeta Muhammad kung ito ay totoong authentic na hadith. Kasi marami mga fabrication ng mga hadith. Ito, kukunin natin sa chapter 2, fabrication ng mga hadith. Nagsilabasan ang paninira nila kay Propeta Muhammad. Pagpapasinungalin kay Propeta Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Very simple lang yan. Alam mo na, hindi ko makalimutan sa lolo ko. Sabi niya, sa Maranaw, Abdurrahman. Oh, kata si Alim. Hmm. Mia sa Islam, miaka ka sa agama, piang do utanun Ami ko petipu sa Agus, na petipu kanu umang. Di ba? Logical yun. Oh, ito si Alim, si Ustad. Alhamdulillah, nagtuturo sa atin sa Islam. Alam niya ang Islam ito. Kung tatalon siya doon sa bridge na... Hindi ko alam kung bakit siya magtatalon, magpapakamatay o anong gagawin niya. Tatalon din tayo dahil siya ay Ustad, Alim. <laughs> hindi. <laughs> Di ba? Kung Ustad yun alim, Ustad, Jay, huwag ka magpakamatay. Isyada. <laughs> Bakit ka dyan? Ano, ano ka ba? Nabigo ka na rin ba sa pag-ibig? Katulad namin? ay <laughs> ah, eh, hindi ka na rin ba makapag-move on? Ikaw ang Ustad namin. Nagtuturo ka sa amin. Tapos yan ang gagawin mo. At, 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 Tao yun, bro. Tao tayo. Lahat ng bawat isa may pagkakamali, may pagkukulang, may pagkakasala sa Allah. Si Propeta Muhammad ang wala, kaya siya ang susundan natin. May marinig kayo sa akin na tama, hadith? Okay. Kung nagguguluhan kayo, hindi totoo, Ustad, saan hadith yan? Sa leksikin, hindi lahat ng narinig sa akin, oo, tama. Tao rin ako, nagkakamali ako. At ganun ang lahat ng, ng mga scholar. Tingnan niyo ang mga apat na aimma. Si Abu Hanifa, si Imam Malik, si Imam Shafi. hal hadith, fa huwa madhabi. Kung tama ang sinabi, ni uh, Imam Malik at ako si uh, ako si, uh, Shafi'i kung tama yun na mas matim matimbang yung mga hadith niya na makatotohanan kunin ninyo at doon din ako sa kanya yun ang madhab ko wala yung taasub wala yung pagmamalaki na kung hindi nasunod yung sayo ipaglalaban mo dahil mahihiya ka dahil mali yung sayo na sa kanya na tama tapos yun ang mahirap eh yung ma mangingibabaw yung kibar alam niyo mga kapatid, minsan hindi natin napapansin. Wallahi, ito sasabihin ko to Una sa sarili ko, kahit sino sa atin. Lalo-lalo na sa mga mga ngaral ng Islam. Hindi dahil ikaw ay natalo, hindi dahil tama yung sinabi niya, tapos ikaw ay mali. Alam mong mali, tanggapin mo, mali ako at yun siya ay tama. At yun ang sundin ninyo. Tao ako, nagkamali ako. Yung na-research ko, yung nabasa ko, hadith na daif. Yung sa kanya, tama. masala Allah, tabarakallah, yun ang tama. At yun ang Islam. In a way, after all, at the end of the day, ang Allah subhanahu wa ta'ala siya ang judge sa atin sa araw ng paghukong. <coughs> Mga kapatid, kaya ganito na lamang kahalaga ang pag-aaral natin sa Islam. Kung mahalaga ang pagkain na kinakain natin para maging malakas ang katawan, mas mahalaga ang kaalaman. Dahil ito ang oras at ito ang buhay mo at kaligtasan mo. Dito sa mundo, lalong-lalo na sa araw ng paghukong. <coughs> Hindi ba? Yung issue sa mga scholar, katulad ni Mufti Mink, Allah yahfadhu, kung ano yung turo niya, ano, ako, may narinig ako na sa, ano, sa, nung nandun siya sa Singapore, Malaysia, I don't know why these people are telling me something that I, I don't even know. They are even, what is Salafi, what is Al-Qadari, uh, what is, uh, they even uh, call me, anong sinatawag sa kanya? Uh, uh, Jubandi is I don't even know what is Jubondi means. Mismo siya, sa sarili niya. Mga kapatid, walang perpekto. Lahat tayo nagkakamali. Kung ano ang nasa loobin ng tao, ang Allah ang nakakaalam. Ang Allah ang siyang maguhusga sa atin sa araw ng pagukom. Maski bata, kung alam mo na may aral na mapupulot ka sa kanya, kunin mo. Napakalaking aral si propeta sino? Sinong propeta, Ustad na gusto mong sabihin? Si propeta Musa. Wa kalimullah. Direkta na nakakausap niya ang Allah. Pinakamaalam sa kapanahunan niya. Siyempre, pag propeta ka, ikaw ang pinakamaalam sa panahon na yun, di ba? Kaya nagkataon lang na tinanong siya. Ya Musa, hal hunaka aalam mo min ka fi zaman? Mayroon pa bang mas maalam sa'yo sa kapanahunan natin ngayon? si Musa, hindi sa pagmamayabang dahil siya ay propeta, nakakausap niya ang Allah, may kaalaman siya, nasabi niya yung katotohanan, wala, wala pa akong alam. Ibig sabihin, wala pang maalam sa kapanahonan ngayon. Sinubukan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan yeah, Musa, hindi. Mayroong mas maalam kaysa sayo na ang pangalan niya ay si Khidr. Ha? Sabi ni Musa, sino Khidr? Hinanap niya si Khidr. At doon sa Quran, nabanggit niya Wallahi, sabi niya, pag nahanap ko yan si Khidir, ah, eh, hindi pa niya nahanap si Khidr. Maski hindi ko pa yan nahanap si Khidr, sa paghahanap ko sa kanya para lang magkaroon ako ng kaalaman, para lang matuklasan ko anong ipinagkaloob ng Allah sa kanya na wala ako, maski inabot kami ng walongpong taon, sa paghahanap sa kanya, hahanapin ko yan, saan man siyang lugar nandoon. Dahil sa kahalagaan ng kaalaman. At pagmamahal ko sa kaalaman, mayroon pa palang mas maalam kaysa sa akin. Isang ordinaryong tao na hindi kilala. Si Khidr. Yung ibang mga pantas, sinabi nila propeta. Pero hindi, rajulun sale. Walakin ata, Allahu ilma, binigyan siya ng Allah ng kaalaman. At yan ang kaalaman, mga kapatid. Ang kaalaman, hindi tayo pantay-pantay. Huwag -pantay. mo isipin maalam ka sa Islam, yung tao na hindi maalam sa Islam, mayroon siyang kaalaman na wala ka, na matindi yung mas matindi yung kaalaman niya. Kaysa sa iyo na hindi mo alam kung pa, paano yun paano mo yun magawa, di ba? So ibig sabihin ang punto doon, ang bawat isa zalika fadlullahi utihi ma siya. Ito yung mga fadl ng Allah, habag at biyaya ng Allah na ibinibigay sa mga nais niya na gusto niyang magbigyan. Wa, wa Faddalallahu ba'dukum Allah ba'd fi risk. Allahu Akbar sa Quran. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala siya ang nagbigay sa bawat isa sa atin ng mga mga biyaya na iba sa iba. May biyaya na ibinigay sa iyo Omar Cortez na wala ako. Mayroon din ako nawala si Abdurrahman. Mayroon si Abdurrahman nawala siya. Si Ali. Lahat ito at diyan ang pagkapantas ng Allah. Patas siya sa lahat ng kanyang mga alipin. Ikaw, ginawa kita na maliit ka, maliit ka na maliit na tao, pinapakinabangan ka kaysa sa dun sa matangkad. <laughs> Wala mga kapatid. Ganyan. Yan ang pagkaadol ng Allah. So, ang punto rito, tayo bilang mga Muslim, ang pinaka -importante sa atin, alamin natin sa natin, ang Islam sa tamang pag-unawa ng mga sahaba. Hindi mga ahlul bid'ah, hindi yung mga bago na mga ahlul bid'ah na nagpapabago sila sa mga turo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagsisilitawan na ngayon. Be wise because your own destiny, your own success is in your hands. After the taufik of Allah subhanahu wa ta'ala, of course nasa tawfiq yan ng Allah pero gagawan mo rin ng paraan. At ganyan kahalaga ang kaalaman mga kapatid. Itong pagtitipon natin. Alam ng Allah saksi ang Allah. Bawat isa sa atin, alam ng Allah kung ano sa puso natin. Gawing dalisay ito. Dahil alam natin ang kaalaman na ito, ang siyang tunay na pinakamahalaga, tanging yaman na totoong yaman na hindi ka niya iiwan. Walang iwanan. Ito yung forever. Nadiay forever. Ustad, na lagi forever. Bisag dito sa libingan mo, ang alin, al-ilmu tafa yantafa'u bihi. Di ba? Hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibna Adam in qata amalu bi thalath." Wala dun sale, wa sadaqatun jariyah, wa ilmu alladhi yantafi'u bi. Tatlo, uri, na hindi mapuputol ng mga gawain ng mga anak ni Adan. Maski dun sa libingan ay dumarating ang mga biyaya na ito dahil sa pagkakaroon niya ng anak na laging nagdudua sa kanya ng anak na mabuting bata. Pangalawa ay ang pagbibigay ng jariyah. Itong nagdunit ng libro, ito, this is one of the example. Binigyan tayo ng libro, nag-donate. Magkahihwahiwalay man tayo, mamatay man tayo kung sino makabasa ng libro na ito. Jariya ito sa kanya. Mamatay siya, mayroon siyang kantimpala doon sa kanyang libingan. Dahil nalaman mo ang salita ni Propeta, nalaman ko ang salita ni Propeta dahil sa pamamagitan ng kanyang pagsasadaka. Ganun ang paggawa ng masjid, ganun ang paggawa ng mga madrasa. Lahat yan ang mga sadaka. Sadaka, ikaw, katulad dito, si kapatid natin, si Abdul Aziz. Pinapasakid niya yung mga ibang brothers natin, nakakapunta rito. May gantimpala yung brothers natin na pumunta rito, nag-aral sa Islam. Yung gantimpala niya, mayroon din gantimpala si Abdullah hindi Hindi pa mapapotol. Yan ang sinasabing mga reward. At huwag na huwag tayong magkait sa mga gantimpala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ipinagkakalob sa kahit sino. At dito lang matatagpuan wala yung mga kapatid sa Islam. Anyway, bago tayo pumunta sa chapter 2, pupuntahin mo muna natin kung paano at nagkakaiba-iba ang mga pati na rin ang mga sahaba. Mayroon silang mga kondisyon tungkol sa pagkilala ng hadith. Batid nyo ba na minsan si Omar ibn al-Khattab, kilala kasi si Omar ibn al-Khattab sa kapanahunan niya, na very strict siya. Si Omar ibn al-Khattab, mahigpit siya. Oo. At personalidad niya yun. At ang tao ganyan, iba-iba. May mahigpit. May sasabihin mo, isang teacher natin, tigre. Oh, tigre yung teacher mo. Pero hindi mo alam, sa puso niya, habag at awa sa inyo sa mga estudyante para madisiplina ang mga estudyante. Si Omar ibn Khattab, disiplinaryan siya, matapang siya, kaya pagtungkol sa mga hadith, kini niya kung sino yung pinagkukuha ng hadith. Kung totoo ba ito, kung hindi ba ito sinungalin o hindi. Hanggat dumating at napabalita sa kanya, na si Ibn Mas'ud, si Ibn Darda at ibang mga sahaba na ipinakulong niya dahil daw sa nagsasabi sila ng mga hadith na mga fabricated o mga pabagong hadith. At doon pa lang sa kapanahunan nila, nangyayari na yung minsan na inaalam nila kung ito ba ay totoo. Tignan nyo ha. Ah. Punta tayo sa page 98. Open your book at the page 98. Did Omar imprison any of the companions for relating a great deal of hadiths? In an account that has spread to many people, it has spread all over the people during the time of Omar ibn al Khattab. It is claimed to have imprisoned the three eminent companions for relating a large number of hadiths. And they are Ibn Mas'ud, Abu Darda, ajakasi, Abu Dar. Ibn Mas'ud, Abu Darda, Adshakasi, uh, uh, Abu Dar. Lahati, two great companions of the Prophet Muhammad. I tried to locate this narration, according to the author, I tried to, this, uh, uh, to locate this narration in reliable books of knowledge. but was not able to find it. Pasinungalin. Dahil nga nila si Omar. Na walang makikita na si Omar, ipapakulong niya itong mga sahaba na ito. Hindi to, hindi, hindi, hindi to, makikita sa kahit sa uh, niya. Many details point to this narration being fabricated. Ano? Fabricated. Pinasinungalin. Kung baga ngayon, ang gawa-gawa uh, o di kaya peke o di kaya ano ba tawag doon yung Piratas. yung mga DVD na kuan pirata <laughs> yan yun yung tamang term pirate pinirate nila yon so pati yung mga hadith ng propeta na papirate yes kaya doon sa time ni propeta sallallahu alaihi wasallam hindi ito ang dahilan na hindi ipinasulat ang mga salita ni propeta and one of the reasons is because the fear of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and even during the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam to fear the words of the Prophet sallallahu alaihi wasallam will be mixed to the words of Allah. Kasi baka magkahalo ang salita ng Allah na sinasabi ni propeta na ito ang salita ng Allah galing kay galing sa Allah na sinabi ni Jibril sa akin at sabi niya dito sa mga saba isulat ito ito ang numbers ng, ng sura at ito ang numbers ng, ng verse. So doon sa oras na yun pinahinto at huwag silang magsulat ng mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganun nila inalagaan ng Quran. Kaya ang sino man nagsasabi na ang Quran ay hindi totoo, may kamalian, may sahul, may mix, mismo ang Allah na nagsabi sa Quran, na nazzalna alayka dhikra wa inna lahu lahafidhun. Khalas, intahal amar. We Muslims, we believe That Quran is the perfect word of Allah. There is, no, there is no fabrication in the Quran. There is no false in the Quran. Sabi Mismunang Allah, we are the one who sent you down the dhikra, remembrance to Allah, O Muhammad, and we will protect it in any kind of corruption. In other words, Here we are, we Muslims, you should not have any doubt that there is something wrong in the Quran. Because if you believe as a Muslim that there is something wrong in the Quran, like the Shia, that they have no their own Quran, this is kufr. Pagiging kafir. Dahil pinasinungalingan mo si Allah. And mismo ang Allah ang nagsabi, na puprotektahan namin ang uh, ang Quran at hindi katulad ng mga naunang mga kasulatan na sinira, sinunog, nawala ng mga Hudyo, ng mga kristyano, nagpabago. Doon pa lang sa mga kapanahanan nila binabago nila ang mga batas ng Allah. Pinapairal nila alin? Ang talino, ang utak kung ano ang gusto ng sarili kung gusto ano nang gusto ng, ng ni Satanas. Kaya mismo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala nakuha natin dito sa mga unang ating mga lessons, wala tatabi ahum. ya Muhammad, wag mo sundan ang anuman ang sinasabi ng sinuman ng mga mga ahlul Bida, o mga pabago ang mga Hudyo, mga Kristiyano sa anong gusto nila dahil maliligaw ka. At ganun si Propeta Muhammad at tayo rin ang dapat ng mga Muslim. Kung gusto mo na hindi ka maligaw, kung gusto mo na doon ka sa tuwid na landas, alamin mo sa leksikin mo kung ano ang tunay na turo ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. So, according to this, Ibn Mas'ud was one of the most eminent of companions and one of the earliest to accept Islam. Paano masasabi na si Ibn Mas'ud ay nagfabricate ng mga hadith? Okay? Was one of these... Uh, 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 the one who accept Islam. Moreover, Omar radhiyallahu anhu healed him in a high regard. Tignan mo yung papasinungaling sa kanya. Pinasinungalingan si Omar at ikukulong daw ito. Samantalang si Omar, kinikilala niya na napaka maangat ang estado ni Ibn Mas'ud. Una siya sa mga uh, tumanggap sa Islam. At siya rin yung una na naging uh, ambasador sa, sa Madina. He... He sent Ibn Mas'ud to Iraq to teach them their religion. And so greatly did he feel losing him that he said, Indeed, I have preferred you over myself with Abdullah ibn Mas'ud. Allahu Akbar. Ganun na lamang kung ano ang tingin ni Omar ibn Khattab kay Ibn Mas'ud. Mga kapatid, ang punto rito. Ang mga sahaba, tayo na mga ahlus sunnah wal jama'a, Allahumma ja al na min ha'ula'a. Allahumma amin. Ya Allah, ipabilang kami sa mga ahlus sunnah wal jamaah sa pag-unawa doon ng mga salafus sa pag-unawa na pinag-iwanan ng mga sahaba. Kasi hindi natin maiintindihan, hindi natin malalaman ang sinasabing Quran at saka hadith ng propeta maliban na lamang sa pag-unawa at pag-intindi ng mga sahaba ni Propeta Muhammad SAW ng mga kasamahan niya. Ang ating paninindigan ang ating akida pagdating sa mga sahaba, huwag tayo maging katulad ng mga iba na nagsisilabasan ng na mga sinikinikilala nila sarili nilang Muslim na nagkakaroon sila ng hatred, nagkakaroon sila ng puot, nagkakaroon sila ng galit, nagkakaroon sila ng pasinungalin, magkakaroon sila ng selos at mga anupang mga maling paratang Samantala, sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "La tasubbu ashabi, wag na wag niyong maliitin at murahin ang aking mga kasamahan." Kung ikaw Muslim, ikaw Omar Cortez, sasabihin mo sa akin ngayon, Ustad, si Uh, Muawiyah ay munafik, si Muay ay nagmurtad siya noong siya kapanahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasabihin ko sa iyo Omar, wallahi bro, baguhin mo ang pananampalataya mo, matakot ka sa Allah, magtauba ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasaan ang kalingkingan ng kaalaman mo para siraan mo at sabihan mo ang sahaba na mahal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi na isa siya sa mga katibuluwahi, isa siya sa, isa sa mga tagasulat ng mga kung anong may mga revelasyon na sinasabi ni Propeta Muhammad na yan, Muawiyah yan, yung yang Quran yan, na sa salita ng Allah, isulat yan. Kasama siya. Actually, marami ang mga kasama ni Propeta Muhammad na nanunulat. At hindi mo pwedeng sabihin na hindi kasi ang ina niya na si, si Hind at asawa, ang, ang ama si Abu Sufyan na sila ay dating mga traidor sa Islam at dati sila ay mga nagbalik Islam lang. Ano ngayon kung nagbalik Islam siya? Buti nga yung mga balik islam na totoo na totoo kay sa sa ikaw na original na nandoon pa rin yung puot galit mo. Bakit? Karamihan naman ng mga ng mga ng mga sahaba, mga balik islam. Si Omar ibn al-Khattab, hindi ba balik islam? Halos kar karamihan. Si si Omar ibn al-Khattab, si Ali, hindi ba nagbalik islam din yan? Si Abu Bakar. Lahat ng mga balik islam. Tapos, ito tayo, sasabihin natin na uh, mayroon siyang mga nagmunafik? Okay. Sabihin pa natin na nagmunafik. Kung baga sa ngayon, ano ang tuyo ko ngayon kung nagmunafik? Which is, I believe in I doubt, wallahi, hindi siya nagmunafik. At wala akong karimpata na panghimasukan siya na nagmunafik. Buhay niya yun. Sa araw ng paghukom, sasabihin ng Allah, anong natapos mo? O hindi siya sabihin sa ng Allah na bakit siya nagmunafik? Bakit hindi mo siya pinigilan? Buhay niya yun. Ya ayuhaladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Kayo na naniniwala sa Allah, protektahan ninyo ang unahin nyo ang sarili mo. Ayaw ka dito magkuhan dito sa silingan nyo. Ano man ilabot ka dito sa silingan nyo sa igibuhat? Diba bro? Anong pake mo doon, Abdul Aziz? Bakit hindi mo pakialaman ng buhay mo kung nakakapagdasal ka ba ng limang beses ng jamaah sa masjid? Ikaw ba ay totoo sa pagiging Muslim mo? Pinipigilan mo ba ang dila mo para walay mga kapatid? Ang ating dila, ano man ang binitiwan nito na salita, pagmumura, paglilibak, pagpagsisira ng puri sa kahit sinong mga tao, lalo na kung mga sahaba, walay napakalaking kasalanan nito sa ala pag hindi kanya napatawba. Radiyallahu anhum kinalugdan sila ng Allah. Ang mga Shia at ang ibang mga ferka ng mga kamusliman, sinasabi nila na si Aisha na nagkaroon ng affair. Astagfirullah, asawa ng propeta, sasabihin mo yan. Sisiraan mo siya at ah, sisiraan mo. La ilaha illallah. Sasabihin mo, bakit ganun pala? Bakit ganun ang gulo ng buhay pala ng mga Muslim sa so mga naunan? Hindi. Propesya na ito na sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam na magkakaroon. Wa in ta'ifatin minal mu'minina tatalu. Tinawag ni Allah na sila na mga Muslim, na mga mukmin, na sila ay magpapatayan. mag aaway away Sino? Sa kapanahon na yun. Uh, nagkaroon lang yun dahil nung namatay si Uthman ibn Affan, na pinsan nitong si Muawiyah, pagkatapos nung namatay itong si Uthman ibn Affan na pinatay ng mga khawarij, at dahil ang mga khawarij din, ang ibig sabihin ng khawarij, lumalabas sa jamaah jamaat tayo nagkakaisa, iisa ang paninindigan. May dalawa, tatlo, itong tatlong ito mga mga marites umalis. Huwag tayo sumama diyan Ustad, ka. Ganyan, ganyan ganyan. Yan, sila yung mga Khawarij, umalis sila sa jamaa. Yun ang ginawa nila nung namatay si Uthman ibn Affan, tapos sinabi nila ah, kailangan dapat si Ali radhiyallahu anhu. Nung si Ali radhiyallahu anhu Noong siya na ang naging ganap na apat na khalifa at pinatay siya ng mga ng mga khawarij pumalit si Hasan ang kanyang anak nung pumalit si Hasan nagalit ang iba dahil mismo hindi yung mga na, na, nagsilabasan na kasi yung mga chismoso doon eh sabi nila oh paano na si Muawiyah Muawiya, bakit hindi mo ipinagtanggol ang pinsan mo mismo? Kasi yung asawa ni ni Muawiya, nung napatay siya, yung napas lang siya, Asi uh, si Uthman ibn Affan, nung napatay siya, yung asawa niya, yung damit niya, yung, pagkad, yung dugo ng damit niya, hindi na niya pinalabahan. Gusto ko to dalhin ito kay Muawiya para ipagtanggol niya at bigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang pinsang buo. Ang khalifa sa oras na yun ay si Ali ibn Abi Talib. Tapos si Ali bin Abi Talib, sabi ng mga tao, o ngayon, ikaw ang khalifa, ang pumatay ngayon kay Uthman na isang khalifa, ay dapat maipagtanggol at dapat ito ay mabigyan ng hustisya. Si Ali radiyalo, anhu nagbigay ng ijtihad. Sabi niya, oo, mangyayari yan. Batas yan ng Allah. Magantay lang kayo. Huwag niyo ako pangunahan. Ako ang leader. Magantay kayo, ano ba kayo mga tao kayo na hindi kayo makapag-antay? Gagawin natin 'yan. Pero gusto ko may committee na malaman kung sino ang tunay na nagpumata at pumaslang sa kanya. Ha, ah, nagsilabasan na ng mga chismis na ah, hindi siya dapat. Kaya nabanggit din na si Muawiya, hindi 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 kita kikilalanin na leader kung hindi mo ipagtatanggol itong pagkamatay ng pinsan ko na si Uthman. Nagkagulo mga kapatid. Nagkama, nagkamatay si Uthman magpinsan. Hindi, si Uthman at saka si Muawiyah. Muawiya sila ang magpinsan. Nagkagulo, mga kapatid, ang dami na matay na mga sahaba. Dami. Mga hufad. Alam mo, ang isa sa pagkakamatay nila, sa Ma'arakatul Jamal. Ma'arakatul Jamal, tinawag na Ma'arakatul Jamal del si Aisha, Kasama niya ang ibang mga sahaba, si Talha, si Ibn Mas'ud, si Ja'far. Pupunta sila doon sa alitan ng dalawa. Ha? Dalawa, si Ali at saka yung sina Muawiyah. Nakasakay siya sa Jamal, sa Kamelyo. Wallahi, nahirapan pati ang asawa ng propeta na si Aisha. Nasaktan. Sa gabing yun, para arigluhin sila, at nagaantay na rin ang kampon uh, ang mga kasama ni Muawiya at ganun din si Ali pero dumating itong si Abdullah ibn Sabah si Abdullah ibn Sabah isang Hudyo na pumasok sa Islam para siraan ng Islam para magkawatak-watak ang mga kamusliman sinabi niya papunta doon sa kampo ni ni ni, uh, ni Ali darating ngayon, sina Aisha. Sa isang riwaya, sabi niya, darating ngayon yung mga uh, sundalo ni Muawiyah nakasama si sina Aisha. Bakit? Papatayin kayo at papaslangin kayo. Pero hindi. Darating sila para arigluin kasama ni Aisha at saka mga ibang sahaba. At yun din ang inaantay ni Ali. Pero anong mangyayari? Tulog ang mga tao gabi ngayon. Dumating si Abdullah ibn Saba, sumigaw. O oh, mga tao kayo, natutulog kayo. Hindi nyo ba alam darating ngayon ang mga kampo ng kawal ni, ni Muawiyah para paslangin tayo, para paslangin kayo? Gumising sila. Saita nang dumating sa kanila. Kampana, kahit sino nagkasugatan. Dami nang namatay ng mga Sabah. Dahil lang sa dila. Dahil lang sa chismis. Dahil lang sa paninira ni Abdullah ibn Sabah, na siya ang siya. Na hanggang ngayon ang mga siya na mayroon silang puot, galit, dito sa mga sahaba na hindi mo maintindihan ko hanggang ngayon bakit sila nagkakaganyan. samantalang si propeta sallallahu alaihi wasallam sa panahon niya na ang dahil sa mga followers na nagmumukhang nag aaway yung ano yung mga maaalam. pero hindi naman talaga Allahu Akbar Ya Allah protektahan nawa tayo ng Allah kahit yan, yan si satanas dito ngayon, nagkakaroon na dito sa social media. Ayan, nag aaway away na daw yung mga ustad na ganyan-ganyan. Husgan tayo ng Allah sa araw ng paghukom. That is why we need knowledge. We need, we need to know the history of Islam. We need to know what happened. Kasi ang ahalusuna wal jama'ah, ito ang mawkif natin. Wala tayong kinakampihan. What is our stand now, Abdurrahman? Sa nangyari sa pag-away-away ng mga sahabah? Ang sabi ng mga alusuna wal jamaa uh, ipasa Allah yan. Kasi propisya yan ng propeta. Wala tayong sasabihin na tama si Ali, mali si Muawiyah. Tama si Muawiyah, mali si Ali. Itong kasalanan ng dito ganito, itong ganyan. La. Mga kapatid, mga sahaba yan, ni propeta. Sabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam, khairul qarni ha, ang pinaka mainam na sangkatauhan sa buhay ko ay ang aking mga tagasunod sa kapanahunan niya. Ngayon kaya sa kapanahunan natin ngayon, sasabihin mo na yung mga sahaba na sinaksihan ni propeta na sinabi niya na pinakamainam na mga pamayanan tapos ikaw ngayon na isang hindi ko alam kung anong naisulat mo na libro tapos sasabihin mo na mga di ba? Astaghfirullah. Nasaan tayo? Nasaan ka sa kalingkingan mo? Kaya ikaw, Omar Cortez, masing naging doktor ka na, naging ano ka pang ulama. Huwag ka magyabang, huwag ka magsalita ng mga bagay na mga paninira sa mga sahaba. Labag yan sa Islam. Pagiging kufr yan. bi Rasul. Istihzao bi Din. Isa sa pinakamalaking kasalanan ay ang pagbibigay ng maling paratang sa mga tao, lalo na kung mga sahaba. Ang mawkif natin, wala kaming kakampiyan, propesya ito na sinabi ni propeta, nasabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, lahat sila ay mayroon silang ginamit na ijtihad. Mayroon silang ginamit na ito yung dapat. Maari nagkamali sila kasi nagkakamali ang mga sahaba, mga tao, di ba? So, it's not a big deal. None of my business. After all, at the end of the day, in the day of judgment, Allah, I, myself, they, all of us, each of us, wa yatihim yawmal farada lahat tayo ay darating sa araw ng paghukom nakatayo mag-isa walang kasama hindi katulad ngayon pupunta ka rito bro mag-aral tayo nandoon si Ustad Amrolam hindi ka pupunta kung wala kang kasama si Abdul Aziz pinupuntahan kayo araw ng paghukom bawat isa mga kapatid lalakad siya lang mag-isa uhusgahan ka ng Allah wala ka nang sasabihin isa saksi ako ni kaibigan ko wala may kasulatan anong binitiwan ng dila mo Anong ginawa mo, sinampal mo, sinaktan mo, lahat. Walang takas sa araw ng pagugo. So, ito yung patungkol dito sa mga sahaba. Na hindi tama yung maling paratang nila kay Omar ibn al-Khattab patungkol sa mga tatlong mga sahaba na ito. Okay. Dito, nasabi rin dito sa hadith ni Propeta s.a.w na, mashallah, wallahi mga kapasid, basahin nyo ito. Oo, malalim si yung English niya, pero napaka maraming aral na mapupulot dito sa, kaya pala napili ito ng donor natin na ibigay ito eh. Dito, makikita rin si Omar ibn al-Khattab, pag mayroong hadith na gusto niyang patutuhanan, magtatanong pa siya sa sinong sahab ang nagsabi. At hindi kanya paniniwalaan kung hindi pa nariwaya ng isang sahaba na tama ba at tugma yun ganun nila inaalagaan ang salita ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya ganun na lamang dapat ang sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar." Ang sinumang magpasinungaling sa akin sa aking salita sa araw ng paghukom, nandoon ang kanyang upuan sa nagliliyab na apoy dahil sa pagpapasinungaling mo sa propeta sallallahu alaihi wasallam dapat maging ma ma dapat maging maingat tayo sinabi ni propeta anong hadith sino nagriwaya ito ba ay daif ito ba ay authentic ito ba ay hasan Allahu akbar so dito may mga nasabi dito na mga hadith ni propeta sallallahu alaihi wasallam patungkol sa pagiging uh, ano ni Omar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu Uh, alimbawa, example dito, si Abdullah ibn Amir, uh, sa page 102. Punta kayo sa page 102. Sa page 102, sabi dito, sa number 1, Abdullah ibn Omar ibn Rabi related that when Omar was on his way to Sham, to Syria, papunta siya sa Syria, at ito ay sa Palestine, okay? And when he reached a place called Sar Sarg, isang lugar doon sa malapit sa Syria, he heard the plague had occurred in in Sham, in Palestine. Narinig niya na may epidemya na dumating doon. Okay? And Abdurrahman ibn Auf informed him, siya mismo, nagsabi, informed him, sinabi niya kay Omar, That he heard that Prophet said, If you hear a plague in the land you are, you are in, do not depart in fleeing from it. Omar then returned from Sarg. Ibn Shihab said, Salim ibn Abdullah ibn Omar informed us that Omar only returned when the people became because of the hadith of. Abu Abdurrahman ibn Auf. Ano bang nangyari dito? Di ba ito yung naging dalil din dito ng mga pantas eh, nung nagkaroon tayo ng Pandem pandemic. pandemic. Coronavirus. Coronavirus. Hadith ni Propeta na kung saan, pag may epidemya epidemya na sakit doon sa lugar na yun, huwag kayo umalis sa lugar ninyo at huwag kayo pumunta doon. So nagkaroon ng total lockdown. Di ba? At ito ang ginawa ni Umar ibn al-Khattab. Nung narinig niya yon at hindi siya tumuloy doon, tapos may isang sahaba, sabi niya, ito, ito dito rin pumasok dito yung kader, eh. Sabi niya, Umar ibn al-Khattab, patuloy na kayo na papunta kayo ngayon doon. Tapos narinig mo lang yan. Natatakot ka sa kader na may mangyari sa inyo. Wala mang mangyayari sa inyo kung hindi pa ng Allah. Sabi niya, Umar ibn al-Khattab, oo hindi ako tutuloy dahil sinabi yun ng hadith ni Propeta Muhammad Wasallam na ayon sa pagriwaya ni Abdurrahman Ibn Auf, tapos hindi ko tutuloy dahil yung din ang kader. Kasi ikaw ang gagawa sa sarili mo. Alam mo nang nagbabarilan doon, alam mo nang may mga sakit doon ng mga AIDS, ng mga epidemya, mga kwa, napupunta ka pati Kasi sabi mo, kader naman yun eh. Bro, binigyan ka ng utak, eh siya dawin, akal inta. Antabas akal-akal, mafia, mok, mokses, sugul, kwais. Dapat gamitin mo, bro. Wallay practical. Di ba? Hindi mo hindi ipoprotektahan mo sarili mo. Bakit mo ipapahamak ang sarili mo, di ba? May, uh, hindi naman ito hadith pero may isang kasabihan si uh, Omar bin Abdul Aziz na uh, uh, isa sa sinabi niya na kinalugdan ng Allah. Rahimallahu imra'an arafa qadra nafsah. Kinalugdan ng Allah. O tumpak ng tao na ito ay ma, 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 maganda ang kanyang pamumuhay. Uh, rahima, kinalugdan ng Allah, binigyan ng biyaya ng Allah ang isang tao na alam niya ang sarili niya kung anong makakapahamak sa kanya. Kung anong makakapahamak sa iyo hindi ko gagawin, di ba? Kasi sa Islam, la dirara wala dirara fil Islam. Ayon, nagbigay na ng sinyales Imran at hindi pa natin ito natatapos pero ito tapos na natin insya Allah. At uh, ang ganda nitong mga sumunod dito mga kapatid oh. Gusto ko tong ano kasi bago tayo pumunta dito sa fabrication na hadith, paano nagkaroon yung mga fabrication ng mga pasinungalin sa mga sa salita ni Propeta Muhammad, kailangan maintindihan natin itong mga apat na page lang. Kaya assignment ninyo. Hmm. Oy, mga bro, ang assignment ninyo, babasahin ninyo from 102 hanggang 108. Okay? 102 hanggang 108. Patapos na yan, makukuha na natin, natapos natin ng chapter 1. Kahit papano, hindi man kumpleto, nakuha natin lahat. Nakuha natin yung buod at yung mga highlights ng kahalagaan ng sunna ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam kung paano nangyari ang mga kaganapan at mga sinabi niya at paano nagkaroon ng mga pabago ng mga pasinungaling kay propeta dito sa fabricated na hadith. Nagkakaunawaan ba mga kapatid? Bro, gaano kahalaga sa iyo ngayon ng kaalaman? Kapatid na Rashid. Wallahi, totoo yan. Totoo, wallahi. Mahalaga ang kaalaman. Bakit nagkakaroon ng mga ulama ng mga debate pag uiba ibang opinion? Kasi natural lang talagang magkakaroon yan. Para magkakaroon talaga sa dami ng hadith, sa dami mm. ng mga ano, ikaw di ba? Sabi sa akin na sila sa hindi nakatigil mag-aral hanggang meron si Mulat Bukit tayo ng Sabata dahil yan ang hinahanap natin sa bawat sa so, matuto. Mm. Ano man lang ang makuha ko, hindi ako nang na Mamalabis, kung ano lang maintindihan. Ko. Correct, correct. At ikaw, natatandaan ko to estudyante ko pa to noong 2013. <laughs> 2013 siya bata ilan na? 9 years. Hmm. At nandito pa rin kami sa level 2 o level 1. <laughs> Hindi pa rin maalis-alis. At yan ang kaalaman. Alhamdulillah. Igawad nawa sa atin ng Allah ang tunay na kaalaman at tunay na pag-ikhlas sa ating mga gawain at tayo ay maging matakutin sa Kanya. May sagawa natin ang ating nalalaman, mga kapatid. Hindi, hindi tayo maliligaw. Huwag lang tayo bumitsyo sa Quran at saka sa Sunnah. Paiintindihan natin ang Sunnah at ang Quran sa pamamagitan ng mga pag-explainan ng mga, rid mga sahaba. Ang mga sahaba, Ridwanullah alayhim, sila yung mga pantas, sila yung mga amaalam. Tapos kinuha lang doon ang mga tabi-tabiun. At yung mga tabi-tabiun, doon na rin pumasok yung mga apat na imam. At dyan na rin nagkaroon ng mga ulama ng mga pantas na ala fosale. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil